loves! Welcome back to another video. Today, ini-install na yung ating mga windows tsaka door screens. O, diba? Nandiyan ang mga contractor natin. So, nag-start na sila. So, main door natin na screen. So, nice. Tapos, tignan natin yung doon sa likod. Ito naman yung sa back door natin. Yan. Lahat po yan may susian. Pwedeng susian. Maganda po yung gawa nila. 8021. Thank you. Bintana natin sa mga loves. Hindi pa yan tapos. Lagyan pa yan ng grills, mga loves. Yung kamay niya yung natusok ah. Oh! Okay. Magkaano lang pala siya. Ito yung sa back door natin, mga Lebowski. Yan. Okay. Tapos ito naman yung sa ating main door, mga loves. Yan. Satisfied po ako, mga loves. Thank you, Lord. Yan. Mga Lebowski. Tapos na po sila sa pagkakabit ng ating windows and door screens. Ang 8021. Maraming salamat, 8021. At satisfied po ako sa result. Ayan. So, pakita ko sa inyo mga Lebowski ang ating door screens and window screens. Ito sa ating dream house.
again mga Lababski. After 10 days, ay ito naman yung ating glass tint ang kanilang ini-install mga Lababski. And at the same time mga Lababs ay i-install din nila yung yung ating isa pang pina-additional na window screen and also yung grills ng ating window dun sa ating bathroom. O diba mga Lababski? So kaya dyan lang kayo mga Lababs. Enjoy watching! Sawa ka na. Ako sisilat ko yan. Parang ako. Didikit ko lang sa bako. Hindi, talaga walang silat ko yan. Sa mga tuto. Malaga ba silat ko? Para walang butas silat ko. Dito lang ito pala tayo. Dito. Para bago ikit mo natin. Sabon yun o shampoo? Shampoo yan. Oh! Sunchill. Wow. Sunchill po yan. Ano yan? Hindi, doble mo dito sa taas. Sa taas. Ayaw mo tumulog. Ano yan? Mami, awam. Hindi ko yung sinabang. Ah, okay. Nakalaman sila pa rin. Kasi yun din. Kasi kakalat ko kapag pinagawin. Okay. Hindi ko makain para dito lang sa loob. Para dito, di siya sasagad. Sige nga po. Ayan, para starter, di siya diabot yung silat. Ah. Pwede naman siya. Kasi dito sagad siya. Mini. At least may silat yung tubo lang natin. Silat. Para hindi siya singaw yung ano. Kawawa naman yung uli mo. Tanggal na. Isa pa. Mababawasan na kaya yung init niyan? Tayong natapos mga Lababski. Yun eh. Ayun. Tapos na natin yung isa. Ang bintana. Ano na siya mga Lababs? Pagkakalit. Ayan ang mga Lababski yung additional natin na na window frame sa screen. Ay, kabit na. Medyo matilim lang. Pero
So, ayun na nga mga lababski. Ayun, natapos na yung ating pinalagay na pin sa ating glass dito sa may staircase natin. So, all in all mga lababski, okay naman yung gawa and hindi na tayo masisilipan. Charet. Ayan, mga lababski. Ayan. Salamin po yan sa labas. At sa loob naman ay makikita natin ang mga utaw sa labas. Yun lang mga lababski. Dito naman mga loves, ayan, nalagay na rin nila yung ating window sliding screen. So kaya na-open na natin itong ating bintana de techua. Ayan, achieve tayo ngayon mga lababski. Ang ginawa dito ni Alan. Ayan lang. So, yan lang, mga lababski. And finally, mga lababski, natapos na yung pinapagawa natin mga window screens. So, ayan po yung additional natin na window screens. So, ayan po ang pinalabasan niya. Yan po ay sliding, mga lababski. Ayan, lumabas ka dyan, langaw ka. Chart. Ayan, langaw, labas. Labas, yun. Palabas sa silangaw. Yan, so, and then mga lababski, of course, glass tint para sa ating staircase. Sensya na kayo, malabo. Yan, pa. Yan. Diba nga, sa ating staircase. Tingnan nyo yung init mga lababski, nag-design siya, hindi na siya ganun kainit. Yan, kasi binablock siya ng ating what's this? Binablock siya ng ating tint. Matikman natin. Okay, baby. Yan po siya. Yan. Lababski. Kita po tayo natin ang labas. But then again, hindi naman tayo kita dito sa loob. Yeah. Baby. So, ito naman, ayan na siya mga lababski. Yan, ayos na siya. Lagyan na ng silang sa paligid. And of course, nandiyan na yung grills natin. Let me check it. Like to check it. Ayan, maganda ng pagkakalagay ng grills. Mga loves. Ganda naman siya. Yan. Yan. And so, all in all, maganda naman po ang gawa ng ating nakuhang contractor dito sa ating dream house. So, yan mga lababski, ang next project ng inyong miss-in kapag may budget ay ang mga curtains at mga blinds natin. O, diba? Para naman maging maayos na tignan yung ating mga tignan mo naman. Pek! Pek! Ayan, katayuan ng ating pansamantalang kortena, mga lababski. O, diba, may chismosong aso to, no? Ayan, no? Kasi meron na naman may delivery na naman yung sa kabila, o. Na naman siya, o, diba? Mga chismosong. Ayan, no? Chismosong aming doggy. Ay, chichi! Ayan, no? Chismoso, yan, no? So yan mga lababski, thank you for watching mga lababski. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa bagong daan lamang po sa aking channel, sa aking maliit na channel, ay please do subscribe mga lababski and click the notification bell para updated po kayong lagi sa aking mga bagong uploads na videos. And of course, comment din po mga lababski. Naman meron tayong pag-usapan siya. Thank you again so much mga loves. Update po kayo kung ano man po yung mga improvements na gagawin natin dito sa ating dream house.
Yun lang mga Lababski. Keep smiling, spread love and happiness. Until sa mga susunod nating videos mga Lababski. Love you all. Ciao!